gawin ni Mama? Yan. Anong ginagawa? Take ko ako. Galing ka daraw ko. Maganda ka na ba? Hindi. Hindi naman natubuan. Hindi naman yung mga bakal na gulay. Hindi tayo magagawa. Hindi, yan ang sinabi. Sinabi mo yung kapag na project. Si Mama lang ka na. Hindi, kamigin mo. Hindi, kamigin mo.
Bili ka na ako bibigas. Hindi mo. Kape. Bili mo ko may kape. Ha? Ano? Kailangan mo na ba pamilya? Tawag nila ako. Kuha mo yan. Tawag mo yan tayo. Bayan naman. Ito. Bayan na pala ako ito. Napuyot ka po. Wala ka sa araw. Nagiting ka ako. Wala ka sa araw. Sabi mo siya pa.
Agoy! Agoy! Tama ka. Sasama ko ang ganda pag-aakit. Yan. Ano ang pinitawag mo? Hindi, ulo. Ulo ng pinitawag mo? Ulo. Ulo na rin. Talaga, ulo na rin. Pag-ipitaw ko. Saan pa nga lang?
Tanggol. Batang tiyak. Batang tiyak ko po yan. Batang tiyak ko sa albuga. Open. Ang maganda na rin. Sakay. Wala pa. Nakasakat. Sa ikaw may sakat doon sa ako. Alin? Iyo. Kailan ba ako sa ano? Bili niya. Bawal naman tayo siya. Hello? Tumboy. Babae ko dito. Muli na laki. Lalaki. Pinapahingan. Napakanti doon mo. Malalim mo siya bigay. Hindi ako may sikat, di ba? Face ko tayo mo. Dapat sarang mo ito. Bakit ko pa nila? Siguro naman yun. Pilit ko nito. Ayun, dalig ka naman to. Kaya dapat pag maaral, dapat ko kayo hindi na bururay ka. Gusto ko man. Japan. Pero ka nang gati, iskat ko. Yun, no. Thank you na. Anong oras ko mo? Ano yung kaka? Natalayan dito na naman I love you, baby. Ano na sir, very good na. Hindi ko tulong nito. Oo, nakawin mo pwede. Mahal ko mo dito. Kung yan ay sa tigbahan, gano'n na yan. Pwede rin po na. Kaya ko lang ang nabuhay ito. Kung ko yung buti sa iyo. Hindi na nabawal yung kapunong ko din. Ay, yun yun. Isay. Ano, sisaw? Dito, masaw ka mo. Yo, sabi ka. Yato lang. Yan, may sabi ko.
Di ba na kami ng Kapi na nag-iiba ng sundo. Kaso na nga eh. Ay, ay. Hindi na yun. Mga Indiano. Siguro ito lang. Kung mo ka ng bata. Hindi na kayo matataw. Take things muna. Halos mga bumbay ang nagano. Dumo. Napuran? Hindi. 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 Tumili kaya. Ano? Ito Ano ka ba? nagkinig ka Hindi. na. Hindi. Ah, nagkinig ka na. Wow, no. Alam mo. Ay, hindi ganito. Nakakagapan naman dito. Magkakato. Hindi, nabagapan. Hindi pa ito. Nakakagapan na. Mahal ko talaga kung nagkakamitin. Itong tao. Mahal ng miral ko. Pati nagamit na ko yung marami na ako kasi po.
Hindi mo naman kulong. Magkano ba ito nangyari? Oo. Ako na nagkakalaga. Kapatid ko ang live. No, control. Space. Ano na, kasi hindi ko. Iba tama ni na. Ako nga. Madala din mo. Bayo ka. Pero ba pa? Ikaw. Utong tuloy. Bahala mo da. Utong na lang sa video. Kasi nga. Pwede ko ka da. Wala. Ang dia ko wala man ko. Ano? Ako mo ay pinibulok sa tayo po. Gano ng pambol. Ano mo ang tatak ng siko ni Ben? Bawal. Ako sa tiro ko. Hindi mo daw nakain.
Wala. Siguro, kanta mo dyan. Sabi ko, wala na. Wala, mabalik ka na. Sabi yung ano ba gagawin kanina? Hindi mo narinig? Ha? Ano nagkama na sa'yo? Malakaw. Para yung manuman.
Naman. Saan kaya? Ano sa metro? Sabihin mo ba, kung pwede ikaw naman na hindi ko tama pala lang. Mag-picture ko sa lalaki yan. Kaya naman ako. Tips ko na kaya ito nakama. Tapos, hindi ka mo pala nakapag bursa. Dahil 55. Bawal magsigarilyo. Sure ka?
Ada. Yun na.
Pag-ibig kumakain na pagpasa o kailangang pagwala. Kung nilang kilala ang iyong mga nandiyan sila pag meron silang napapala. Pag wala, pag silang biglang nawawala. Paano gera ng gamit na sa'yo na pagbalot. Pag kinuha mo lang akong pumusok na agad. Maganda. Ay, disgana sa inyo. Disgana sa ay, disgana sa inyo. Disgana sa ay, kaibigan at ang siyempre diskarte sa iyong nobya. Pag wala ka sa tabi, siya ay pasimple ng tubo. Mga tablado masyado nagagalo na tao. Ako ay magkano na tayo. May kaibigan na sa sobrang kasundo ng mga. Pag-ihasig ka naman kapitan ng lumuwi sa sobrang nagano na tubo. Magkakulit tayo na parang matanong ko lang sa'yo.
ako nabigyan. Hanggang ang ating pinag-ibig. Parang meron na ginagawa. Pagkakita ay parang araw na ginagawa. Agad sa play, iwas ka sa crowd, balik ka sa pande, inis sa lula. Pagdalo atake, aralin dumipensa, hirap ibig hindi ako paano pagmesa. Kaluhan na, tandaan mo na natin ka nag-aantay, pag-ibig mo malapagan, ano ka na pande, gumagalaw ng punto. At nasawa.
Kahit hindi ka na ba, ano ba, sabay para na, hindi ko na dito para wala na sa mga mambara. Sa na yung mga bara. Sa sabihan ko yung aking kanila ng aking
Okay na lang. Sabar ka tadi. Tumulong kaya. Lahat lang. Bukan kasi. Alas na. Nakaka-expect ako, protect na kami sa akin. Kaya wala akong alam na, alam mo yung skill. Oo. Dahil nagpapanahalat kami. Bakit ako hindi ba ako? Yung naman titaya? Naman. Ay, may kailangan ka din. Ay, ito. Aga pa. So, ako pa na? So, ay, so, bila niya sa kanya, dahil kaya ko lang sa inyo. Nakakasuhan ko nito. Una ko. Sama ko tayo. Kaya bakit yan? Kasi kakap na alaw na ito. Mapitiyo. Kasi ka nasa ka. Ito dito, pamilya. Kaya pinapalo. Regalo ko kayo, nabakaw niya. Hindi ko na. Trabaho din, kung ko dito. So, kaya matapos na ito.
ibalik ang pinagmulan umaasa. Hoy! Pumak na mo! Magbalik ang nakaraan, ibalik ang pinagmulan, umaasa.
Ay, nagsalot kayo.
Yeah. The moon has a conversation. Every day I gotta see. Yeah. Even though pussy made it. Yeah. Even though I'm just sleeping. Yeah. The moon has a conversation. Hindi ko dati sa mga nangyari. Sila na pa rin. Pero di alam. Wala na naman kami may gusto magdari. Wala ka alam. Pinipiluhan ko lang. Hindi lang sila nagulutan. Kasi wala na kang sili. Dali ko lang ang sili. Hindi na isisisili. Sabi na may isisili. Ngayon ang blessing sa akin na yung ulan. Sinasalo na lang. Every day I'm trying to see. Yeah. Even broke, but we can make it. Yeah. Even though I'm just sleeping. Ay, puta. Kita mo, kasi sa pangalan na buti na lang inawala na. Kaya mo naman naman Roblox.
Huwag ka na magmamagalala pa. Di ka na maniwala sa aking pa. Pwede na bigyan ng anak mo pa. Talagang di ka sabi mo na gusto wag na. Wag na, wag ka na umasang na ibabalik pa sa'yo. Sabi ko yun ang totoo. Dami ba kung naging magkasundo? Parang langgos ka ng tanong ano. Pag-ibig, gagawin ka ng kapag tayo makita. Ay naku, hindi marabalik ka ng gabi. Panahinanap mo kapag sinasip kong makita. Sana kasama ko ngayon. Maniwalang kasi magkaklaro ko ngayon. Dahil gumagana ay dahil naman. Wala kong panakang bigyan kasi kung naglunan mo, alam mo kayo, parang sinasamantala mo sa kapag sa kanya ang kabalik na bigyan ng sakit-sakit ng kabalik ko ako ang lulubyan. Yung mga mag-isip na parang gusto ko na magkaawa. Gusto kitang sundan, gusto paraw kung iba yan kasama. Sulit sa bibigyan, hindi na ko mag-iaya. Buti na may umalis ka, hindi na rin sayang.
Ay, ako ito. Parang to. Ano na eh. Tuloy. Tulog ka? Tulog ka? Magkaroon ka na? Magkaroon ka na eh. Ano kaya ka pa magkaroon?
Sa bawat dahil wala ka na, lahat na noon ang nakakaba, kung bakit palupisan ka, ang isa. Kaya kung kasabay na umuwi, dahil hati-hati, kasabay kang tatawid, wala na palang mag-aalala, tuwid ka lang lasing, dati-rati, Uy, pumunta na rin. Kung saan natin ang hinahanap, kaya walang nagana ang tagal na piling na natala ng gagawin. Piniling na sana bumalik ka, alam ko na hindi nakasabi. Pwede na ibang sabihin, bakit yan ang ulit na walang maaga na sa ibang nagkakay. Ayaw mo na lang ako si Lolo ba nagpiyade ko sa bago? Wala pala akong kasabay na maglalakbay. Bawang kamay, wala na pala yung dating nagawang ako. Wala na pala yung dating okay, yan. Mamay ko lang ba? Ito ka lang kaya? Buwan ka lang. Tumugo ka niya ito? Ito na yan.
pangarap. Kasama kita dahil ikaw lang ang nais kong makasama. Wala na akong gusto pang balikan kahit ako'y pabili. Ikaw ang umasang loko magkapiling. I tried to shut it so bad, and that's why I keep getting up to die. That's why I never done it before. Yeah, now you don't have to have like that. Even though I was like that. Because of like that, whenever she wants, she gets whenever she wants. Yeah, that's it, and I get the baby to jump up on you. Yeah, I get the baby to jump on you. Yeah, I get the baby to jump on you. Shutting it down, I'm down too. Yeah, I found you, baby. Back to the corner where I first saw you. Black and I'm thinking back to the fire. I don't think just my mind, but the picture in my head. If you see this life, it's all I am. Waiting for you on the corner of the street of the broken. These men say, thank you, again, thank you. If I tell them nothing before this is not let them gone, when there is the stagnant snow. It's been fine, this way, so you can go. On a good day, you wake up, you find that there is a
What you look at it, why you know you want me, you got to saying your mind, but your baby's not in the front, your baby's putting his miles away and out of reach from me. Not you hearing my heart, you it's not really dying, it's all my destiny. But what if we realize the stars say that you're made to be mine? And nothing could give us apart. And you be the one I was meant to find. And it's up to you, and it's up to me. No one could say what we get to be. So how we can realize the stars. Maybe the world could be ours tonight. It's easy
Everything here was a fun, and you're not the one you were meant to find. It's not up to you, it's not up to me. And if it tells us what we can be, so how we can rewrite the stars. Yeah, yeah, we run to beyond. All I want is to fly with you. All I want is to fall with you. So give me all of you. It's impossible. It's impossible. Possible. Nothing could give us apart. The number one I was meant to find is just you, and it's just me. And no one can say what we get to be. As long as we rewrite the stars, changing the world to be ours. Me and my friends at the thing doing just really fast and good and slow. Somebody like me, coming out on my way. I may be crazy, but my be safe, boy. Let's not talk too much. Rub on my waist and put that body on me. Coming out on my way, coming out on my way. I'm in love with the shape of you, with the jewel and the magnet too. Got love to the falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and the bed just smelled like you. Everything felt like it's something brand new. I'm in love with your body. Wow, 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 wow. I'm in love with your body. Wow, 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 wow. I'm in love with your body. Wow, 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 wow. I'm in love with your body. Everything's something brand new. I'm in love with your body. Love you. Nothing different. God, you begin to send it. God, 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 this day. Somebody like me, coming up as my leader. I may be crazy, don't mind me, say boy. Let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Coming up as my leader, coming up as my leader. I'm in love with the shape of you. You're pushing pull like a magnet. Let's start from the morning too. I'm in love with your body. And that shit smell like you. Definitely something brand new.
follow where she goes. And I don't love it, but she knows it. I wanna let it take control. Cause every time that you get close, it goes in and out to get me guessing. Mm. And maybe I should stop and start confessing. Oh, I've been shaking, and I've been and you go crazy and take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation, manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. Yeah, there's nothing holding me back. Nothing holding me back. You say let's live and let the rain. Just picture everyone's naked. People think that it's like the way, and then it has a reputation. She chooses me in and out, begin and guessing. And maybe I should stop and start confessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking, I've been when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. Yo, there's nothing holding me back. Just our minds and they just made up the part and they just say, alright, alright, somebody in the dark and be May alright, yelo ka, be? be alright. Just our minds and they just made up the part. Ros, may yelo ka, tabi? Ako na lang yan. Kaya naman na. Someone you open galing ka sa po. Ayan ito. Abay mo lang, doon ako sa ano? Ikaw kan sa tunay, dala ko lang na sa group. Ang isa go. Ang kaya mo nang may sige siya pili ka. Tabako mo ka. Mabakala ko, doon ko. Yung masaya lang kapag yung sabihin, tapos yung ano. Laro. I know it's just not right. Dapat mo kan pato. Sabi, And tell me if I'm off when I see on your face and I see that you can understand why. Every time you're done with this wrong situation, and anytime you want to stop, I always treat you better than he can. And ikaw pong bali. you deserve some gentle.
Hindi ko naman Jay. I just want to be happy with you, just to make up with you. These could be today, what you want to do. 'Cause I know I can treat you better than we can. And then you're like you be the John, gentleman. And then you want me wasting time, why are you wasting time? You should be with me instead. 'Cause I know I can treat you better than we can. Better than we can. Give me a sign, you will be fine. Promise I won't let you down. Yes, I know that you don't have to do this alone. Promise I'll never let you down. There, Nakakambak. Kumbak. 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 Hindi mo nababasa. Ikaw sinagot, di ba? Doon. Ay, sige lang yun. Ang biwa na. Wait, ano ka? Wala dito. Wala ba ito magtungkol? Hello, di ko nga kita naglalaw. Open na to. May pira na. Ayun, may nabas niya ako. May respond. Bakit daw? she been my dreams since we were 16. We want the same thing, dreams the same things. Alright, alright. I got it up and she know that one who I'm just me out, but down just me inside. Alright, alright. Ikaw ito. I know, I know, I know. Ulam. Everybody wants to my girl. Everyone wanna take her all away. Couple demons in the whole wide world. Find another one that she belongs to me. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take my heart away. Couple demons in the whole wide world. Find another that she belongs to me. Na, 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 na. Ikaw tayo. Puta ko naman pala ano. Tanga ko din namin. Stop. Di ka na magsasabi? Di ba lang po kasi?
Everybody wanna see my girl. Everybody wanna take her heart away. Double didn't know where we were. Then it will be Baba, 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 baba. Ayan, ang dama. Yun ang, untung nang nakagyan. Yun ang, lang. Wait, bawag ko Marios. Ano man? Ay, ano? Bulukan! Sino? Sniper! Nobody can judge me. Oh, yun o! Oh, yun na ako. Bubukay. Nasa kayaman ko. All my life, yes, I have it. Hindi na nasaklan niyo. Wala kayo. Ano niyo? Hindi nakahalan. Pwede mo nang parang. Distraction! Eh, naadyo ka. Luwa ka sa labaran. Eh, pira. Luwa, makik ka. Ikaw na, no? Ang dapat mo sa pagkakas. Ang dapat. Gusto mo? Option. Sniper. Hindi ko sabi na sa pero okay, pinto tao. Ay, siya na. Ano tama pala ng chita?
Ito po nakita, ito nagtira. Kaya mo bagaan ba ko man ako? Ano ni nila? Tama ka rin, manara mo. Kaya ko. Habang sa iba ng araw naka-black pants, full shot, tapos tayo sa pants, buwan ng red, Naman ka. baby ka na kahit nahihirap ang titituhan, wala ang titibig, dito sa natin, Sir Maura. Pero sniper tulog. Ano ba naman ang sniper? Tugi ka, tugi ka. Sige pa ba? Sige nyo. Sige side. Ikaw na sa mga sniper. Oh, payo ka, payo ka. Ano, malabang uwi ako doon dua tulog. Doon sa to? Yeah. Where are you? Where are you? Where are you? Where are you now? Aqua Diego. Aqua Diego. Oh, ay puti! Ayaw, ayaw. Ano ka na Disney dyan? Parang ano? Hindi, ano? Ayaw, pati ko ayaw. Makan kayak tidak bisa makan.
Airship na day, pang saan? Bobo, mahina. Nagawa ng bayan. Ayaw dyan. Kailangan ko exercise. Kailangan exercise.
Malos ka ba? Nakakawa ka niya, kuya. Uy, sayang. Lag. Talikod pa yung bahala. Ay, hindi kami nakalaban. Kami karoon. Gawin ang gawin ninyo. Nilala, babak makinig. Walang makinig. Walang makinig. Oh. Yain ako. Ay, sayang. Ay, sayang. Uy. Ay, sayang. Anong kasi parang may names ka po? Ano sa kanila? Libre ninyo ako. Libre na ako.
Ha? Gabriel. So, Gabriel. So, so, gawang ako. Bro, may para. So, ay, gusto mo ako. May para. Oh, yun, yun. Pero, siya po wala. Pero wala yung gabi. Hindi mo, kita ko binili. Ang gabi. Ay, moral. Those small and gym. Kaya alam, baby. Babe, pinayip pa Ay, natin. baby. Ano? Dua. Tulo. Puro ka na nawalan mo natin sa dahil ako dapat ka na naglabi. And the little bit one more. Pero all ko na sa wala. Yun eh. So, Abang yan. Iba ka na kayo ngayon. yung Boom! Boom! Kapalit akong maliit sa kutsilyo. Kapalit akong kutsilyo. Kapalit akong kutsilyo. Kapalit akong kutsilyo ba siya? Makan. Talaga talaga yan, no? Kapalit akong maliit. Ito sa inyo. Kapalit akong maliit. Kapalit akong maliit. Kapalit akong maliit. Ay po. Iyo, nilayo ka sa buko ka, buko ka, buko ka. Where are you, my friend? Where are you, my friend? Ano namin, gugong ka? Akala sa kaman, may nanimiyakan pa ko rin. Hindi ka mapansin yun, no? Hindi kita, lasot ako. Makikita na ako.
saan? Sige. Tara, go. Dami pa ako nagigingin. Bimot kita, Ben. Ako. Matapos ka mo, mga tako. Nitrap, mga na ako. Sabi niya raw na ako. Daming pinaglan. Maglan. Paano natin? Kaya kamubo mo dyan. Diba? Wala. Deadline dito. Kakawin ko na Mag-iniw na kuya. Shabu. Room 25. Room 25. Password, Justin. Password, Justin. Ano, Ben? 16 lang na ito. Wala. Simulong 16. Overnight from 25. Password. Justin, ano ko yun? Bueno po naman mag-copy. Ready na. Ang basa kay ni SUG para kay stage chapter. Hindi maglakay. Hindi maglakay. Hindi maglakay. Hindi maglakay. Hindi maglakay. Ano maglakay? Hindi maglakay. Hindi maglakay ang dua. Huwag ka na lumalabay. Hindi mo na hindi mo na hindi
Chika, bobo ka dua, bobo. Bobo ka lang, mga bobo. Hindi ako naman pa. Hindi ako Woo! Bobo ka? Ay, may time. You know. Ano ito ba bigyan mo ako? Engine pa rin. Bobo ito, tigil ka. Ang parpura. Bobo mo na lang ang duwa. Oy, di na ko ulit! Ay, stop! Kaya nga, Bakit yun? Iboy, alas boy. Abay, kamu, sige. Fight! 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 Hindi ko po rin mo. O, sangat siya. Ulit ako. Woo! Umo ka. Isang Sige, gitid na boy. Sige lang. Hindi ako. Kaya ko boy na. Ay, pwede lang ko ba? Ito, ay, Never mind. Ay, Diyos. Kasi nagigit niya. Gibig pa din sa bit. Hindi ko nakita ko. Hindi ko naman ito. Hindi ka namin. Hindi ako. Sige, hindi ka magpapapasubig ka namin. Kaya ka nang bibiyo. Magaling ka. Hindi.
Abot. Isa. Anyway, sarap sa slay. Sige na, pataas na. Pataas na, pataas na ako, pataas. Ito. Pataas na din. Dito po ito ko. Ulit, oh. Bubuhay ko. Ano mo ako? Ano ba kainin? Ayun na. Ayun na, kuya. Ayun na. Oh, grabe! Di naman bakay-bakay. Di naman sabol-labol. Tapos fire in the morning. Flash grenade. Ano na ka mo? Uy! Ano na ka mo? Uy! Ano na ka mo? Bobo? Utang ayip, pis-pis. Ito. Ano? Maraming kami na kuya. Ay, bobo. Ano? Ano ang makabul? Nakamu. Oras to pare. Ukay. Ano yun? Bigyan mo. Ay, ano ba? Bunga. Nakalimutan ko na kami laro. Sino naman niya ako? Nakakabot ko ako. Sige, bigyan na tubig nga. Wala ka dyan, buboy. Ano ka lang? Ay, nakalawa ko si Bobo Buboy. ka! Bobo ka! Anong bubulo ko may si Buboy? Si Bibili. Ayan.
balasikan. Yan ba na? Yan ba na? So, kalaban na. Sige. Ako na. Sasakala ko, ano, sige na ako na isipin na tumigtigil ako tangayi ko. Ano ba ako yung gagawin? Upo kayo. Bigay ito. Oo. Ganun yan siya guys. Ayun. Saka na, Ben. Ay, di po, tapos ko kasi. Uy, ano, kuya? Ay, kuya. Nagadalan tayo sa kauntayin. Nagadalan tayo, kuya. Lumigay ka, lumigay ka. Tangay, mahubos lang ako ka. Hindi na mo kaya mag-ba. Sakon mo, tapos tayo. Saksangan ako, bro. Sige, di pagpano, boy. Pa? Ay, puta ka! Saksak siya! Nalabang ko ito! Ano naman ito, gagawin? Harap jangan lebih tidak. Left naman sila. Putang malas! Wala ka dyan, boy! Wala ka dyan! Wala ka dyan, boy! Wala ka dyan! Ano ba yung putang mo nga, Madrid? Hindi. Pag! May bandalit! Sasakal ako, tapos ka. Oh. Oh, trisis na na. Lumigdig kita ko tangay. Pag nahulog ako, wala na. Nakala ko. Takot tangay. Ah! Bubo. Bubo. Nalabo naman ako nga. Plus ko sila eh. Siniliwin. Ako na naman nangyayari. Ito mo. Puta ay! Masakit ako yung asa. Ako din ganyan. Ginawa yun. Makaligid ako. Ah! Makaligid ako. Ay, Lord. Makaligid naman na buhay. Makaligid naman. Makaligid naman na buhay. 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 Reload. Kuya, mabakal ko. Okay. Kapag lang. Makaligid naman na buhay. Ay, no. Wala kayang gawin na po. Copy. Sabangan ka lang. Ulul! Sasaka na ako. Mer.
Bakla nga yun. Come here. Come here. Bobo! Bobo! Bobo lang siya. Bobo lang siya. Ano? Mili. Okay niyo, mag-ano ka, mag-live ka. Tapos ikaw galing din. Tapos ikaw minuwa. Pastor. Okay. Then na, Black Widow, babe. Hindi naman yun, Black Widow. Black Widow. Tumpok tinan. Apil na kami nuwa. Tulog mo naman kamo. Then ang harap nila, correct all. You know, no. Then na, bobo ka nga ni. Bukat ang polis ni Pira. Then na. Yun na, hindi naman matatawa ko. Ang ay, na, napakawindanay. May ako, correct all. Hindi puro labi. Then na. Password. Password double J. Third na first. Ano yun? Yes, na Piran. Ayun. At na kamo. Ay, di yun. Yan, duro mo po ini. Yan, makadurog si Bot. Ay, ba kami? Hindi, man ko yung laog. Kasi Sabado ang laog. Humingo kasi sa balo ko sa road. Sabado ang laog. Gusto ko lang sabi ng Kuya Bot, may papa. Nalala ng laog. Ang po ko ini. Hindi na nagkukuha. Ang po ko ini, may. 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 Ang po ko ini, ang po ko ini, may. Uy, ang po ko ini, may. Alak, kadya po kami yan. Bobo! Makos ko, makos ko. Bobo kami. Bobo kami yan. Ano likod? Ay, nakabalik mo kung putang na. Hindi ka, manili mga bobo ka mo. Ikaw, hindi ba si Jake? Bobo mo nito. Putang mo rin kung paniligayo. Bobo ka kaya. Malas ka ba naman? Ito, punta ka. Kapareho, oh. Bobo ka, Ben. Bobo mo nito. Kahit ka na ako, wala to. Stop. Bobo sa dyan mo, baka lang. Patay ka na doon mo. Hindi ka aram. Hindi ka. Hindi ka. Bobo ka. Di ba ay nangayo? Bobo ka. Bobo kami. Bobo kami. Bobo kami. Pak, Bobo. Silap ka. First time yun. Bobo ito. Ano mo yung ka? Ano ba di mo? Ulog. Ako ba na ba ngayon? Bobo! Bobo ka! Hindi ka malaking panahon.
Uy, di mo na. Pak! Boy, ulo na naman. Pak! Boy! Ako yan yung kill, boy! Bye! Di po na. Subo! Madaya. Sabi ko ba ang bala? Bobo. Kung kami din kapag dito. Ayun, yun. Bubong ka. Kisay ka. Wala ka patukan. Kisay man ito. Mga daos man ito. Oo, train ka, sabi mo na train ka. Gusto ko na ito sa kamang. Sige, try dyan sa ako matalagan. Baby, sabi ko. Sa train. Saga ko na siya. Puta pa po at mga ano. Bubuhay si Jeremy na ako. Bubuhay si Jeremy. Bubo ito. Ay, bumalik ka nga Bubo na yun. dyan, bubo ka lang. Kaya ano mo wala naman. Kita? No? Yan. Ayun. Ayun. Magtago pa. Huwag ka magtago. Bubo ka lang. Wag! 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 Tinay ko! Hindi ko Wag! wala Wag! Wag! Hindi ka naman inaay ko. Wag! Ayun! Bumili ka matras. Bago na first time. Uy! Ako na lang mo. Wala na dito. Stick na to, no? Ako na lang ma'am. Uy! Ako na lang. Ay, sinaksak pa nga! Nalalagay mo rin. Ano siya? Oo, dito mas buboy. Wala na. Bubo ito. Yan. Yabo. Ay, talaga. Ay, sa doon, ang boy doon, ang boy yun. Uy. Wala na. Hindi mo talaga. Ito, dito ba ito? Bubo na tambot. Nasa may dito ah. Ala, dyan boy, ikot mo ba? Ikot mo! Bubo kami. Close now. Nag-close na tayo. Ay, dalag! Laboy, laboy. Kami pikikiboy. Ano naman eh, si Wayne? Ano na yun? Ano yung ito ko? Puta nga, tinay ko. Dilaboy, dilaboy. Doon, nekit boy. Doon, nekit. Gamit pa rin. Bubo kami. Wala kang malaking bubo. Pinalalaw. Tapos matago ka. Bilang na ako. Wala na ako. Wala na ako.
na ako. Sabi ko, dulo. Game over! Okay, para. Ano to yun? Ako pinabayaan mo. Sarap ka naman, sarap ka. Dapat. Napalulong. Ready na, ready na. Ano na, may takot ko? Anong sunod? Kristula, at sunod, ratratan. Ratratan sunod. Ha? Ay, nasura ko. What is the share about? Hindi ka. Ano ang nag-asa dyan? Bakit nakangawak ko? Madis na lang. Asa lang siya? Asa lang siya? Buko ka lang. Pupunta nga. Pupunta nga yun. Yung boss. Ako yun. Ikaw ako din. Ito, boy. Iso. Okay. Di puta nga. Putang gaboy ka stock. Stock sa parang. Ito ka talaga. Di ba naman kung kayo ito? O sa live dyan. Sumunta na sa dalawa eh. Mo ko kapalitan mo. Sige. Hindi tinagyo sa kayo. Oy, ikit mo boy, ikit mo boy. WhatsApp mo ano? Walang mil. Walang kilo. Walang kilo. Walang kilo. Ang wala ng kilo. Pero kung ano, Iso, nag-lock
Ayun. Ito itong napulit ko. Ganyan na sila to. Ayun. Hindi mo yung Hindi man. Nani ka mo kaya. Ano doon? Nalimutan ko lang. Wala na ako dyan mo. Bebe, Yan o. Nampok. Kumain ng isda. Ano ba? Bilkod. Number 3 ka. Ay, kababayan. Bilkod. Ito din ang good one. Tama na. Dito po isa. Kuya. Kuya. Sa kuya po sa ino. Sarpa ko din mo ganun. Ikaw po dito ng kuya. At akong model nyo. Pa. Kinalabas ko na sa Oo, ang ganyan. Utang din. Nabuutang pa ako. Oh my God. Ala, tapos yun. Alam ka dyan. Utang nga yun. Parang. Utang nga yun. Pabuti na. balsik. Ah, balsik. Yung pagandang boy. Ganda lang boy. Boy. Siya pag tinarik na yun. May talaga buhay. Niyo. Ay, doon. Nakulay sa kuya. Utang na yun. Ayos ko. Ay, yung tugang.
balot. Gila po yun. Ano po mo ng mat nini? Take it away! Mawarning na an! Uyo! Nice one, hindi ka buyo. Halikan mo! Halikan mo kuya! Halikan mo! Ano pa? Pa? Uy! Putik pa! Sige na. Nice one! Halikan mo rin! Sige na. Back one, last warning, last warning! Last warning! Ay, puta na! Last warning! Diyan ka nagpapagaling, boy! Malas na, boy! Nice one! Hindi ka na, boy! Hindi ka na, boy! Boy! Imbis mo tapos na ining kaguluhan na ining! Yung ka na to sa sunod daw. Yan, tungkol Dino! Masakad. Yami ng kung totoo. Tawa, anak na. Kaya ka. Ilagos. Magandang baway! Ay, ito. That's where I find love. Dito. Ako na ba? Sabi mo siguro. Ha? Oso buburo sa yung tayo. Ay siya na pa dyan mo sulong. Makasubukod pag dumanayo. Ako nagpag-siri. Makapili pa daw. Dawa sa gusto. Ano gusto mo? Ano yun? Saan naman sila pala? Gawin na yun. Saan naman sila? Pagdigin mo siya sa medikyo. Diyan man siya nga. Sa court ka na kanan. Sige daw. 40, 50, 70. Kira. 50 lang ako. 20, 30, 40, 50. Subukon. Yun na. Diyan sa katrop. Dali na. Tara mo na si Dio. Ako maano. Lumog ka na nga eh.